What's up mga ka-solid? Kumusta po kayong lahat dyan? At isang masayang araw din sa inyo, Mrs. Kitchen Camera Girl. Masayang araw sa inyo mga ka-solid! At ang episode natin ngayon mga ka-solid, i-share ko po sa inyo kung paano magluto ng masarap na sitaw. Yun oh. Sariwang-sariwa yung sitaw natin, Mrs. Kitchen oh. Kakaiba yan ah, bagong pitas. Green na green no? Sariwa oh, binili ko sa Talipapa oh. Siyempre, sasahugan natin ang masarap na liampo. Yun oh. Sariwang-sariwa din yung liampo natin oh. I-slice lang natin ang ating liampo. Ganyan siguro kalalagay kasi liliit pa to. May buto po. Dahil nagsawa na tayo sa manok, isda, baboy, magsisitaw tayo ngayon. So dahil naiwanan mga ka-solid, start na tayo mag-gisa. Maglagay lang tayo ng sibuyas. Sunod na rin natin ang bawang. Ilalagay na rin natin ang ating iniwang liempo. Yun oh. At syempre, sasangkapan na natin ang paminta. Lalagyan din natin ang toyo. Ang bango na kagad, oh. Alam may adobo na. Lalagyan din natin ang konting oyster sauce. Yun, oh. At lalagyan natin ng tubig. At tatakpan lang natin hanggang lumambot ang pork belly mga ka-solid. Siyempre, habang hinihintay natin lumambot ang ating pork belly, slice na natin ang ating mga sitaw, yun oh. Sariwang-sariwa yung sitaw natin, Mrs. Kitchen oh. Green na green. Nakapitas lang. May ganyang kahaba siguro pwede na to. Wala man lang sira yung ano, sitaw natin, no? Yung iba kasi kapag reject yung nabili mong sitaw, may sira. May mga udo pa. Ganda. Saka yung pagka-green niya, sariwa. At syempre, after natin iwain yung mga sitaw, hugasan natin bago natin isahog mamaya. Yun know. Update tayo mga ka-solid. Yun know. Check natin kung malambot na. Malambot na to, pwede na oh. Dahil malambot na, lalagyan na natin ng asukal. Yun know. Konti lang. At ilalagay na natin ang ating iniwang sitaw. Inugasan na nga pala ito mga ka-solid. Napakasarap nito, Mrs. Kitchen eh. Amoy pa lang, masarap na. Siyempre, ilalagyan natin ang pampalasa yan, yun oh. Kalahati lang nilagay ko mga ka-solid. At tatakpan lang natin hanggang lumambot ang sitaw. Update na tayo mga ka-solid.
Yun no. At dahil malambot na, lalagyan natin ng suka. Tansyahin nyo lang gaano karaming suka ang ilalagay nyo, mga kasolid. Siguro 2 sandok na suka. Yan. Check natin kung luto na, mga kasolid. Yun no. Siyempre, hindi pa natatapos dyan. Lalagyan natin ito. Yan, ang masarap dyan. Tatapis lang natin sa taas. At dahil luto na, anong gagawin, Mrs. Kitchen? Kain na. Kain na mga kasolid. So yun mga kasolid, ito na ang ating nilutong adobong sitaw. Yun no. Sarap. Parang hindi man siya adobong sitaw, parang ano siya, adobong baboy na may sitaw. Adobong liempo. Dahil madami yung ano, yung baboy, oh. Ang gagawin natin? Kain na tayo. Kain na po tayo mga kasolid. Ito yung gusto ko dyan, oh, yung may sili, yun oh. Yan. Kain po. Sitaw. Hmm. Kamay ko na lang, naghugas naman ako. Siyempre may sauce din Kain to. po tayo. Yun, may sauce. Kain po tayo, Madam Mini Crafty Lady. Masarap. Kain tayo ng sitaw. Yun oh. Kain po. Ano ba? Baboy. Sarap. Ano ba? Kain po. Kalasa no? Pwede siyang pangpapak. Tsaka yung sitaw, hindi siya overcook. Hanggang sakto. Yun, Medyo no? crunchy pang konti. Kain po. Oh, Sarap. ito yung sili. Kain po tayo, Madam Mini Crafty Lady. Magustuhan kaya ito ni Madam Mini Crafty Lady. Napakasimple. Yun no? Kain po. Saka yung sauce niya, sarap no? Pwede, Meron kasi ano ito eh, meron oyster sauce. pwede na panghandaan to, Mr. Kitchen. Birthday ko, ito na lang handa ako. Sauce oh. Medyo malapot. Healthy pa, may sitaw. May gulay, no? Medyo maanghang. Ang lambot ng sitaw. Medyo crunchy ng konti, tapos malambot. Kain po. Sarap. Si Boss Randy Serrano, shoutout po. At ang buong Serrano family. Shoutout po sa inyo. Si Madam G. Olinda, yan. Solid supporter natin yan, shoutout po. Lagyan natin yung baboy, tapos lagyan natin ng sitaw, yun oh. Ang sarap, tapos medyo maanghang. Eh, taob ang kaldero. Napakasarap. Sitaw. Nakachamba na naman tayo ng masarap na putahe ngayon ah. Sambahan lang to mga kasolid. Tansya-tansya lang to mga solid. Sana gaya nyo. Kay Bukid Vlog, shout out. Bukid Vlog.
Nga bro? Ang sarap. Nga tayong kanin. Naubos. Kala ko magda-diet ako dito. Grabe, hap. Ay. Tulog sipon ko. Sarap tayo sitaw. Hapak tayo na sitaw. Siyempre, yung Ponciano family, nanonood din yan. Shout out. Si Boss Rolando Buhol, sigurado. Kagayin nyo to, maraming gulay sa kanila. Yan po. Napakasimple. Mamitas lang kayo ng sitaw, okay na. Adobo. Napakasimple na. Nagpawisan na ako sa sarap. Wala ka natang kanin, naubos na. Boss, Last na lang ako. Kain po. pagtira mo daw si Boy Sipat. Sarap. Pinoy na Pinoy. At Ang sarap ng sauce. ano siya? No? Mga lutong probinsya, mga ganyan. Yung mga, Oyster. Lasang oyster. mga adobong kangkong, adobong sitaw, yan, mga ganyan. Lutong probinsya po. Naubos yung kanin ko. Parang gusto ko pa. Si Mr. and Mrs. from New Zealand, sigurado sumasabay ngayon yun. Ay, wow. Thank you so much, sir, for watching. Sir, at saka ma'am. Si Sir Mac Robles Balayon. Shoutout po. Sa mga OFW natin. At yung mga hindi na shoutout na silent viewer po natin, maraming salamat po sa inyo. Cheers tayo. Grabe. Busog. Ano, busog ka na? So ayun mga kasolid, sana po gayin nyo ang recipe ito. Ilalagay ko po yung recipe sa description below. At isa na naman pong masarap na recipe ang aming natuklasan ngayon. Napakasimple lang. Hanggang dito na lang po mga kasolid. Thanks for watching, guys.